Kayo na po kakuha na picture katar. Kordan glass o pogi. Flat karaka Floriao. Picture ononop. Kaso kakaryaw na po kordan baki pirtala. Left mo na baki pagpabugala. Yay! Spanish word punta karata. Kordan keso wala pa alasakan. Kordan kapos. Tama mo man po Kevin Kanat. Marino Sal Amapino Mohamed Lawrence Spanish Wall. Mama kayo, mamagat kumama minimina po Spanish Wall. Makayway po ito yung Spanish Wall. May mga Mohamed po ito Madam Mot mas lali. Kaya pinanap ta picture. Katar kayo na po. At ito sa Lamaw. Aratariyaw iwang sapon. PPY Polriyaw. Karyaw na po at ito. Kila sa Wapoki strike. Aratariyaw. Kasi lumubosok at ito. Kevin Poggy Pita na nawawa. Left Poggy Dapper out PPY. Okay. Lampok tayo sa PPY. Marino Sang. Kawanap. Out Riyaw ang team PPY. Mas kupumak. Out Riyaw. Runner. Wow. One out. Karan pumay pakargi na bukan. One out. Runner po first. Marino Katantang sa Wapoki. Sa Wamao. Karata Paul Silu. Striker ang PPOI. Runner po first. Pitcher Katar. Kapauno po Marino Katantang sa Wapoki. Karata Paul Pawan Sapal. Sapalaway. Kaskasosing Sikoy po first. Manpok tamo Hemchay. Runner po first second. Kawarap Tantang. Kayo na po picture Katar. Sok na ako dito. Hemchay sa Wapoki. Sawa mau karata Paul Riyaw. Riyaw na pusok ka dito. Baki pirta na awawati ulit. Pinulit po pagi. Pagpagi. Pinusok. Keskaso po please. Keskaso ay. Korda na katilta. Marino tilta. Hemchay marara dito. Mara home run. Nampok tayo. Kandang. Kawanap kids. Out here, one PPOI. Picture ononap kayo na pusok ka dito. Tohon kila Baki Lel. Pirta beda kacar Baki. Sa wakil tikarata. Strike Riyaw on PPOI. Strike Riyaw. Karyaw na po dito. Tohon sa wakil po Riyaw. Asliwo po kawanap. Pitcher Katar sok na watawan gilap dok. Len. Ano so stop tapper. Sa wakul di karata tohon sipit. Len po for safe. Nagpok tayo Kips. Jack. Number ang lapo ka nawa. Runner po first. 2 out on PPOI. Kayo na po dito Kips. Doki ang way. Third sa watabati wilit. Karata tohon kiskisusan. First, ala second, ala third, Kips Adawin second. Runner po second, third, Manpok tayo Westcott, Tano Hello. 2 out ang Sabon, PPOI. Kayo na po kawanap, picture Katar, Atanawa, Westcott, Parkland, Bitanawa, Winolik, Kennedy, Paki, Dapper na crop, 3 out. 3 out. PPOI kami kaila bako pa na basilu rakatili kating silu karata huktak lang minat PPOI 10 isak silu sapuan kan isu isak silu isu
Kailangan Mac Uprala out Riau o PPOI. Mac Uprala kuan karkarin matungod sa karkarin mo wetarirano kanik manag-ulat yatan. Pagkargan sa Karwarula 2 out ang PPOI. Kaya kayo no pati datin sa wapoki sa wamaw karata po Riau runner po third po second 2 out. Kaya no po siya kati datin pati pirna na awawan source stop pila katangtang yan na prop karata Nelelin Hout Sulu ang PPOI. PPOI Katilita Ten Sulu pa ako pa ng Basilu karata waktat lang ten mamina PPOI kulukul ten isak Sulu Sapon kulukul ten isul lapulap main ko Antok tayo sa Sapon Keri Yohanes Ako na po rin Kerry Giyoni Alex Tayo mo ba Santola na ako pa ng papaw Sapon ng pokpok Puko pa ng papaw Kerry Yohanes sang Sapon ng pok Kayo na po Kawanop pizza katar hati to Sawa pok Sawa mau karata Riau ang Sapon Karyaw na po kawanap sa katito kirip sila baki pirtaway hati wilit karata kirip keso pinta po first sa keso mararat pinta po sakan say Ranar po sakan magpapano kayo Alex kawanap yanati igozya Ranar po sakan kayo na po sok na awa dito kayo nagla sawa pogi sawa mau karata po Riau ang Sapon, karyaw na busak, dito kayo ni Saksaya, pagi Siluyo, Bon Silu Striker, ang Team Sapon. Nasiluwa po, picture kawan, kaya tara dito kayo ni Kilas, saya pagi Paul Karatan, Sepal, full base ang Sapon. Mem Sapat, full base, Kennedy Igosya. Kayo na po sak, kawan na sak, dito kayo niti sa wapoki. Sa wamaw, karata po Riau. Karyaw na po sak, dito kayo niti sa kautapian. Sa wapoki, about ang strike, karata Riau. Kasi na po sak, dito kayo niti back. Ano may right, pwede tapos sa wala karata. Bukmagit propes. Meron keksa ko sa dito, kita kayo, keksa ko kita pilitin nabusakan Menpok tayo po balls Runner busakan so out kayo na po kawanap sa dito po sa wapoki sa mga karata po Riau striker Riau na po sa kawanap katsaralalat so dito sa wapoki strike karata Riau kasi luno po kakonop, sok na ako dito. Bang kilel, pita peka, picture kila. Bagi po kita, picture. Dapat lang karata. Out, ang Sapon. Menpok tayo, Martin Laban. Kakonop, Jeffrey Hobbit. Kayo na po, kakonop, sok dito. Matikot, baki away, tap, soalin. Karata kulit sipit sa third step break your brother sepo Martin is a catch kaya sepo third
Mentok kamu Cepuyo Bitsang Sapon, runner po third, out there ang Sapon, kayo na buksak, Cepuyo Kila, Sawa Poki, Sawa Mau, Karata po Riyaw, ang team Sapon, Riyaw na po sa kawanap sa kata Cepuyo Mau Panpak, Sawa Poki, Karata, Sawa Mau, Paul Silu, Silu na po kawanap, picture lagi na ketak, Cepuyo Panpak, Sawa Poki, Sawa Mau, Karata, Sepal, and Wiyawi na po first. Mentok tayo Nuriat Kaleka, kawan of Brian Runland. Out there one Sapon, runner po third, first. Pitcher run up, catcher lalat. Kayo na po sak, katita Nuriat Kakila sa Wapoki. So ang mga Karata Riyaw ang Sapon, Paul Riyaw strike ang Sapon. Riyaw na po sak, katita Nuriat Kakila. Anong way na po ng second short, Karata Martin Minahasan. Third out of safe na ho. Cici Gesam sa safe na po third na rin. Asa po na safe na po siya. Nagpagkano Brian Runland. One out. Runner po second third. Pitcher kawanap. Gatar kayo na po Brian. Katrata pop. Ala first. Nagrap. Kusudat. Out. Riyaw on Sabon. Mentrokano Rickens again. 2 out. Runner po second third. Pitcher kawanap. Gatar kayo na po dito. Sawa Mau. Karata po Riyaw. Strike out. Riyaw na po kawanap. So dito release class. Sawa Poki. Sawa Mau. Karata Silu. Ew. Kabaw na po katangtang. So dito. Sawa Mau. Karata release. And Sepal. Sepal na po first. Full pace ang Sabuan 2 out. Mentok tayo Bermino say. Kayo na po pitcher lagi ko. Katar Bermin katangtang sa wabok. Sawa Mau Karata Paul Riyaw. Strike out. Riyaw na po. Bermin honap. Kila. Pak. Len. Babol. Karata Riyaw. Riyaw ang team Sapon. Kasi muna po shock na awawat ito Bermin. Pakilat beer ka na awawat. So stop kailangan po ito. Pagi nakarabla Karata. Out Silu. Good base sa wabay. Sapon kanagila. Rapok po kupa ng babaw. Rakatilikat tilpaw. Karata wak taklang score. Mamnatay mo. Sapon Kulugulten Isak Gaw. PPOY Kulugulten Isak Silu. Level up main go. Third base to catcher. The catcher ala third base. Wugatek ang Sapon. Sola Quality. Sawak ka. Mentok tayo Chung Lawrence kawanap Snell Pisa. Pitcher kawanap. Kayo na po shock dito Chung katang back. Kano mo sa tapper na akrobat dito. Kasi the first tapper sa walang karata Chung. Sipit sa first. Keso daw. Late second save. Mentok tayo Snell Pisa. Runner po second no out. Kayo na po kawanap shock na awawat dito sa mga Karata po Riyaw. Riyaw na po kawanap sa pitcher. Kaso ka na awawat sa Snell Poki way. Left tapper tingkahan mau tulo Karata Haukew on team PPOI. Runner po second. Mentok tayo Celestine. Hey, lefty. Kawanap mo rin Celestine. Gordon Ezekiel. Kayo na po dito. Celestine Buck yan sa second tapper sa wanal Lel Karata Hati Welik. Chulong keso sa second. Keso na third. Merara dito. Putol Dion. Celestine out na po first. Out yung Sabuan. Runner po first. Nagpag tayo. Gordon Ezekiel. Kawanap Kevin Kenneth. Pitcha kawanap, kacan mo manalawat.
Nung nalat. Runner po first. Kayo po shock na wawa dito. Quarter Bucky Pio na wawa. Ati way. Left pati pag nakalap para na out riyaw ang sabon. PPOI. Out riyaw ang PPOI. Nantok tayo mo Kevin Kenneth. Runner pinam na po first. Kayo na po kawanap. Catcher mo na lot. Shock ati ka sa wamaw. Para ka po riyaw striker ang Kevin. Dari awal buka awal pitcher kawan ketar hatan awal Kevin Kilap Pirwater Tapper Sawalil Karata first ala second Kevin kau tabu Yan, mga kabrata tamatag. Mama. Bentuk tayo Marino Sano 2 out on PPOY runner po first again pitcher kawan kayo no busok na awal tita Marino class awal puki Karata Paul Riau striker Marino pitcher shot kawan of Qatar karyawan po Marino panapok sawa po kikarata ball silu strike Marino Sanal PPOI out Riau Esiluno po sa shot katita Marino sawa po ki sawa mga karata Marino set paris bisik ano po first ala second ala third full pace MJ nagpok kawan down kayo mo po shock ati doon si Bakilel ati walit mati mo pagpagtapang na ako kaya ka out slow PPOI kanagila pa ako pa ng papaut teno marakatilita karata wag takla sa kamna sapon kulkul tengi isa kayo Pipoy kurugol tengi isak bao isak pa tayo makupan ng palimaw sapon ng prok pukupan ng palimaw ng prok tayo Bia John set return kawan pitcher Gary Yonis pitcher mo catcher alalot kayo na po shot na wawa dito dia katang back ano pitcher tapper kasela first out here on sabon mentok tayo Gary Yonis kawanap kayo ni Alex out here on sabon kayo na po sok ata kayo bila sawa bagi sawa mga karata po riyaw strike ko ang sabon kariyaw na po kawan sok ati to kayo bila sawa bagi buwan silu strike ko ang sabon kasi dulu po pitcher rononap kata ati to kayo bila pek lelang usot sa tapper sawa lel karata kayo geso sa ano first sa geso marala ata second tapper lel say masih ka ismawin ka ba yung how long second para ka out niya on team Sabon nagpok tamo kayo ni Alex out niya ang Sabon kayo na po pitcher ronot pasok ka tanawaw kayo ni Kilas Wapoki lel strike pagarata strike niya po lew ang Sabon tuwag karyawan po sa tsak at kayo rin ka Bucky Pita na wawa left tapper na karata out silu ang Sabon so ating katilig na po baka nakupa ng balimaw karata PPOI and sa turuan bobok sa puwanan tabla kaganap mo lang Lee Nature League Lee napungan man taga PPOI Lee man PPOI main kang kaganap na umalay na court
Laptop sang BPOY down. Tips and deck. Picture kawanap. Picture kawanap. Picture lalat. Kayo na buhat dito ang Brokilin. Motor tapper. Kasada first tapper. Now they're on PBO. Gibson impact. Kawanap mo rin. Westcott. Panolo. Manaw ang PBOI. Kayo na busok ka dito keeps ko na kana with third sa tapper. Kasela first sa tapper. Out. We are on PBOI. Nagpang tayo mo Westcott Panolo. Kawanap mo rin Westcott. Third. Kayo na po. Kawanap siya ka dito Westcott. Suwan pagi, suwan mo, karata po riyaw. Striker ang PBOI. Out riyaw. Riyaw na po siya ka dito Westcott. Backland, Pirti Welling Crab. Pwede pang po. Suwan tapos garda Westcott. Guess sa one first. Guess sa mararanasakan. Safe on second game. Nagpag tayo third Jesse, kawanap yung runs. 2 out, runner for second. Pitcher kawanap. Gaso ko kayo nung buhat ito tilbilap. Kapit tanawawan pinulit. Martin Gesso. Nakakropal ka out. Riyaw, silu. Wapi piyawan. Kopa limaw. Shorten. Pinta na kopa ng limaw. Ayaw na sa sundin, ala na kopan ng pawanaw. Bakit kopan ng pawanaw sa puwan ng tonok? BPOI anut tagla. Kennedy Igosiya mentok. Kawanap mo rin Kennedy.